Check. I need them, folks. It's super hot. Fog. Kaya nga. Kahapon lumipas na, di na malilimutan. Tayong dalawa nooy nagsumpa. Nasadyang ikaw lang at ako ang siyang magmamahal. Sayang lang ang magmamahal na inalay ko sa'yo. Bakit ikaw Ay? sino pa ang siyang marunong magmahal? Ay siyang madalas mahiman nang di alaman dahilan. Bakit ko sino pa ang siyang marunong magmahal? Ma'am Jeans, kumusta? Mega shoutout na dyan sa Ma'am Jeans channel. Welcome sa aking live streaming, Ma'am Jeans. Ay. Ma'am Jeans, kumusta naman tayo dyan? Hello naman dyan sa iyo. Welcome ma'am sa aking live streaming. Na-late ako. Ang hina kasi guys ng signal namin, ng internet namin. Eto muna, host, naka-LS main ko. Ayun. Sige ma'am. Naka-LS ka pala ngayon. Ilan na ba WH mo, Ma'am Jeans? Tayo'y magkakalayo, hindi matahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling gabi. 500 pa lang? Mabilis na lang yan. Sir Joel's Finest, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Sir Joel's Finest. Welcome din sa aking live streaming, Sir Joel's Finest. Ayan. Highly recommended channel yan guys, si Sir Joel's Finest. Ilan na ba sir, Joel's Finest ang iyong WH? Bigyan ko kayo ng playlist. Ayan. Sayang naman, walang ginagawa yung aking computer guys. Except doon sa aking mga, sa aking mga VIP members. Ayan. Lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Joel's Finest, mega love shoutout. Sabi ni Ma'am Jeans channel. Walang kailangan Konti lang tayo guys. Na-late kasi ako. hanapin pa, basta't kasama kita. Okay. Bigyan pala kita ma'am ng moderator function. Ayan. Baka may mga gusto kayong itanong yan guys. So, kausapin nyo na lang ako. Konti lang naman tayo. Manatiling kasama ko. Magandang hapon sa lahat with WH1315 as of 2:09 PM today. At sir, musta yan? 1,000 na pala. 1,300. Ayan. Bigyan ko na lang kayo ng playlist, sir. Kasi wala naman talagang ginagawa na yung aking computer. Nabakante kasi ako ng 2 araw. So, ayun nga. Bukod sa wala kaming kuryente, guys, ng 2 araw, magkasunod. Ang Jeans channel. And Joel's Finest. Ayan. Ma'am sa Live TV, hello naman po dyan sa Ma'am sa Live TV. Kumusta?
Oo, mega mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Cell Life TV. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Salamat po ng marami, Sir Host. Always welcome po, sir. Always welcome. Ayan. Mega mega love shoutout to all. Sabi ni Ma'am Cell Life TV. Ilan na ba, sir, sa iyo? 1315. 500 pa lang kay Ma'am Jean's channel. Madali lang yan, ma'am. Thank you, host. Ayan. Always welcome, guys. Always welcome. Kasi kukunti lang naman tayo, bigyan ko na lang kayo ng ng mga playlist nyo para naman makaambag man lang sa ekonomiya. O, di ba? Makaambag man lang sa ekonomiya ng bansa. Patusok Premier ko host. Salamat. Ayan. Sige, ma'am. Pwede pa suyo, ma'am, pababa. Kung okay lang po. Saya. Sana ako ay gisingin mo. At sa Sir host, may premiere po ako. Ayan. Sige. Ma'am Cheers and Bills. Ay, Ma'am Cheers. Kumusta naman tayo dyan? Miss kita, ma'am. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Cheers and Bills. Highly recommended. Monetized channel yan, guys. Si Ma'am Cheers and Bills is in our live streaming also. Napaka-legit and organic. Napaka-supportive na kaibigan natin yan, guys. Si Ma'am Cheers and Bills. Ma'am Cheers, kumusta naman tayo dyan? Kumusta si Biel? Ayan. Hope he is doing fine. sayang ang pangako sa isa't isa. Ilagay ko lang, guys, muna kay Nightboot yung mga premiere nyo. T1. Para naman may patamsakan tayo and magbigay tayo ng WH uli. Ang lahat sa akin, kahit ika'y wala sa aking piling. Isang magandang anak, Cell Life TV, June 28, lagi ko 6:45. Ngayon pala yan. Bukas. kahit ika'y di ko dapat ibigin. Dapat pa kitang limutin, paano mapipigil ang isang Ma'am Cheers, kumusta naman tayo dyan? Hello sir, miss you sir. Ayos naman na kami ni Biel. Okay na siya. Hiyang nasa gamuting sir. Ayun. Buti naman ma'am, buti naman. It's good to know, diba? He's doing fine. And hope tuloy-tuloy na yan. Oo, hanggang forever. Diba? Para naman upang ikaw everything is all normal na. Back to normal. ako'y maghihintay pa rin. Joel's Finest. Kailan ba to sir? Joel's Finest? 6:28, 11 a.m. Ayan. June 28, 11 a.m. T1 T2 guys, patamsak naman ako guys. Baka naman yung mga nangangailangan ng WH guys, I am giving away 1 WH. Ayan. Mega love shoutout din po dyan kay Pri. Kumusta naman tayo dyan, Pri? Nandito rin sa atin guys si Ma'am Jonas Salundaga na binugbog si Samson Vlog nung nakarang araw. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Pri. Welcome din sa aking live streaming. Ang aking kaibigan guys, napaka-supportive kong kaibigan yan. Si Ma'am Jonas Salundaga who is in my live streaming also. Pri, kumusta naman? Joben Mitra, hi everyone. Hello din po dyan sa iyo, Sir Joben Mitra. Mega love shoutout po dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming. Long time no see, Pri. How are you? How are you, Min? I'm okay, Pri. I'm okay. I'm totally fine. It's just that, ang aming kuryente is so annoying, guys.
ang hahaba ng brownout dito sa amin. As in, it is because, sad to say, yung aming municipalities may napakalaki daw na utang kasi. Ngayon yung buong municipalities tinanggalan ng kuryente. And then buong municipality nagwelga at tapos ibinalik yung kuryente. Ngayon kung sino yung barangay na may pinakamalaking babayaran, yun na lang yung pinuputulan. Kaya isa sa mga barangay namin yung may mga pinakamalaking babayaran. Kaya madalas na nakakasama yung mga good payer nila, yung mga matitinong nagbabayad. Kaya kasama kami doon. Sir Joven Mitra, mega love shoutout po dyan sa iyo. And thank you also for joining my live streaming. Si Ma'am Bicolanang Sutil nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Bicolanang Sutil, who is in my live streaming all the way from Saudi Arabia. Mega love shoutout po dyan sa iyo. Ma'am Bicolanang Sutil, highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Bicolanang Sutil. And thank you also for joining my live streaming. Uragon musta po Manoy. Ayan, sabi ni Bicolanang Sutil. Okay naman po ma'am. Uragon ako sir, awa ng Diyos. Keep safe sir. Dito lang ako sa tabi. Sige lang po ma'am. Cheers. Ito guys, kaibiganin nyo to si Ma'am Cheers and Bills. Ayan. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, makipagkaibigan kayo yan kay Ma'am Cheers and Bills guys. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan. I am always glad to have you here in my live streaming, Ma'am Cheers and Bills. Hi host, mega love, I love you, sabi ni Ma'am Buhay. Hello din po dyan sa iyo Ma'am Buhay. Ayan, na ayaw ibigay sa akin yung password. Welcome din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic. Isa ng ganap na bayarang babae yan ni YouTube. Diba? Hello naman dyan sa iyo Ma'am Buhay. Welcome din sa aking live streaming and good afternoon din po sa iyo. Any suggestion regarding the gadget used in live streaming like what you're using now, sir host? I'm planning to acquire in near future. Thanks for your recommendation. Ayan. I am using Realme. It is because ang Realme is parang parang iPhone lang ang camera niya. Hindi ko naman sinisiraan yung ibang brand ha. I am using Realme. Ayan, it is because ang Realme para sa akin is parang katumbas ng iPhone when it comes sa mga digital camera. Ayan. Yun ang aking ginagamit guys na pang live stream. And nasubukan, mas maganda pa rin pang live stream yung iPhone if possible. Pero kung sabi nga, para maka-menos tayo ng gastos guys is kung nagpaplano tayo ng mas maganda at mas affordable, ayan, I am using Realme. Ayan. Buhay Yahoo, Joel's Finest Yahoo, sabi ni Pri. Ayan. Ma'am Cheers and Bills, so ilinabas na lahat, di ba? Tamsak, ayan. Thank you for that sweet tamsak, guys. Si Sir Joven Mitra, guys, baka hindi nyo kaibigan yan, guys. Si Joven Mitra, magipagkaibigan na rin po kayo dyan. Same sa ginubatan, always brown out. Oo nga po, Ma'am Bicolanang Sutil, parehas. T1 Tito Dan Tamsak, sabi ni Ma'am Jean's channel. Mabigyan pa kita ng another 2WH. Noted po. Magtamsak kayo, guys. Konti lang naman tayo, guys. Yung mga nandito, bibigyan ko kayo ng playlist. Sige na. Tamsak Premier, ayan. T1 and T2 guys, meron tayong Premier. Baka may mga Premier kayo dyan guys na patamsakan natin at mamigay tayo ng mga WH. Agila Vlog TV, mega love shoutout din po dyan sa iyo. JR TV, sabi ni Agila Vlog TV. Hello din po dyan sa iyo sir, Agila Vlog TV. Welcome also in my live streaming. Thank you host, sabi ni Baby Jeans channel. Always welcome guys, always welcome. Ay, alam mo yan, Ora host, ganun pa rin. Ayun. Uragon, go for the gold. I hope may maalala ka dito. Go for the gold. Masarap pala yun, ma'am. Oo nga, yung a good friend of yours. Realme is a brand name, sir. Host, complete package with mic, B8. B8, etc. Realme is a brand name, sir. Ayan. Oo nga, it's a brand name, affordable and mas maganda yung camera niya. And kung B8 din naman ang gagamitin mo, sir, you have better to choose B8 lang. Yung Pro para sa akin is medyo may parang may bug, need to be fixed.
And when it comes sa condenser microphone, sir, I am suggesting if you were gonna use condenser microphone, you have to use baby bottle condenser microphone. Unlike sa BM800, ang baby bottle kasi guys, kahit saan side mo siya, kahit saan side, malinaw pa rin yung like what I am using. Malinaw pa rin yung pick up niya. Unlike sa BM800, you have to kailangan maano lang yung distance ng iyong bibig sa microphone is kailangan malapit lang talaga siya para mag-pick up siya. Ayan. Pero depende pa rin guys sa nyo. Medyo lang naman, ang pagkakaiba naman sa price is tataas lang ang baby bottle condenser microphone ng at least mga 200 or 300. Ayan. Ganun. Ma'am Memelicious, oy Ma'am Memelicious, kumusta naman tayo dyan? Oy Ma'am Meme, na-miss kita Ma'am Meme. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Memelicious? Si Ma'am Meme Vlog is in our live streaming guys. Ang jugjugera natin na kaibigan guys, si Ma'am Memelicious. Oy Ma'am Meme, na-miss kita. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Meme. Meme Vlog ang pangalan guys, who is in my live streaming. Highly recommended monetized channel, hindi na nagla-live streaming. Ma'am Meme, magpa-enter kasi din. Welcome din sa aking live streaming. Also, let me also welcome and acknowledge the presence of Kiss. Keep it simple and survival. Hello to you, Kiss. Welcome also in my live streaming. And I do hope that you are all enjoying, guys, while you are in my live streaming. Samson Assassin. Oy, mega love shoutout naman po dyan kay Samson Vlog. Legit and organic, highly recommended channel also yan guys. Si Samson Vlog who is in my live streaming also guys. Ayun, binugbog ni Pre. Sa ML. Hello naman dyan sa'yo. Samson Assassin, welcome also in my live streaming. Tamsak. Ma'am Cheers, thank you naman dyan sa mga patamsak mo dyan. Thank you po. Tara ML. O diba, naghahamon. Thank you so much in your recommendation. Much appreciated, Sir Host. Ayan. Always welcome po, sir. Always welcome. Jonas Salundaga, mega love shoutout. Mamaya tapos mo yan, sabi ni Samson Vlog. Ma'am Simply Ann, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Simply Ann Ventures. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan yan si Ma'am Simply Ann, legit and organic, highly recommended monetized channel. Napakagandang boses, napakatalentadong babae sa balat ng tinalupan niya guys. Oo nga, yan si Ma'am Simply Ann Ventures. Ayan. Hello naman dyan sa iyo Ma'am Simply Ann Ventures. Welcome also in my live streaming. Bigano nyo yun guys. Ma'am Maylin mapili. Ma'am Maylin, ilan na lang ba? Eto guys, baka naman pwede nyo akong tulungan i-playlist si Ma'am Maylin mapili. A couple of days ago, 300 na lang ang kulang. Ayan. Sana konti na lang. Dan tamsak. Ayan. Hello naman dyan kay Ma'am Meme. Uy Ma'am Meme, kumusta naman tayo dyan? Ma'am Saimi D Vlog nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Saimi D Vlog. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Legit and organic, napakagandang babae din to guys. Ni Ma'am Saimi D Vlog nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Saimi D Vlog? Welcome back din po sa aking live streaming. Ma'am Simply Ann, oy mayaman. Hello naman dyan kay Ma'am Simply Ann na mayaman. Hello naman dyan kay Ma'am Simply Ann Ventures. Ayan. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. And maraming salamat naman dyan ma'am. Okay, nag-renew talaga. Thank you naman dyan ma'am sa pagre-renew mo dyan. Inuubos ko nga ma'am. Nag-renew ka pa. Guys, di naman siguro lingid sa inyong kaalaman na kailangan yung guys, sa lahat ng inyong mga video pala, yung mga unlisted video nyo, kailangan nyo nang i-private. Kasi simula, kailan na ba yan?
Oh, meron, hindi naman siguro lingid sa inyong kalaman guys, na simula July ata yan, ilalagay mismo ni automatic ilalagay ni YouTube yung inyong mga video, yung inyong mga unlisted video into private. Ayan. Ma'am Simply Ann, hello naman dyan sa iyo Ma'am Simply Ann. Ayan, thank you din po sa inyong member mo dyan Ma'am Simply Ann Ventures. Guys, baka hindi nyo pakadikitan si Ma'am Simply Ann Ventures. Bisitahin nyo rin po ang kanyang bahay. Baka naman. Sir Aldrin Gandesa nandito na rin sa atin. Hello naman dyan sa iyo, Sir Aldrin Gandesa. Welcome back din sa aking live streaming. Mga pupoging lalaki guys, sa balat ng Tinalupan, sa balat ng Japan na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan, Sir Aldrin Gandesa? Welcome back din sa aking live streaming. 1 million pakulan. Ma'am Jonas Salundaga, Yahoo, mega love shoutout. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa, tulong ako, play host. Ayan. Ma'am Simply Ann, sige, thank you po Ma'am Simply Ann. Ito si ma'am, si Ma'am Maylin Mapile. Ayan. Ma'am Maylin, may nakuha tayong sponsor. Oh nga. Ayan, si Ma'am Simply Ann. Siguro mga ilan na lang po Ma'am Simply Ann, ay Ma'am Maylin Mapile. Ma'am Sophia Bianca, nandito na rin ang sweet na batang anak ni Ali Tap. Hello naman dyan kay Bebe, o diba? Si Bebe Sophia Bianca na nandito sa atin. Kumusta naman tayo dyan, Sophia Bianca? Welcome din sa aking live streaming. Tamsak, Dan host, sabi ni Samson Vlog, 4 dekada harang. Kalain mo yon. Sir Aldrin Gandesa, hello din dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Kumusta naman tayo dyan? Patamsak po ako sa bago ko pong premiere, please. Salamat po. Ayan, sabi ni Sophia Bianca. Ay, meron ba? Sige, hanapin natin. Ilagay natin kay T3. Ilagay ko muna kay T3 yung ating si Bebe Sophia. Guys, namimigay ako ng WH, ayan. Sa mga gusto, ayan. Truth reveal, sino ang pinakamabilis kumain? July 4, 9 p.m. T3, T1 hanggang T3 guys, baka naman. Hi classmate Mylene, sabi ni Saimi D Vlog. Ilan na lang ba Ma'am Saimi D Vlog? I'm back. Derek Kabsat, Tamsak host. Hello din po dyan kay Derek Kabsat. Nagbabalik rin po natin na kaibigan niyang guys, si Derek Kabsat. Highly recommended channel also yan si Derek Kabsat who is in our live streaming. Hello naman dyan sir. Kumusta naman tayo dyan, and welcome din sa aking live streaming. Thank you so much sir. At Ma'am Simply Ann Ventures, thank you po. Ayan, sabi ni Ma'am Maylin Mapile. Ito guys, si Ma'am Cheers and Bills, baka hindi nyo pa kaibigan. Kaibiganin nyo yan guys. Ang dami niyang niluluto guys, ang sasarap as in. Maglalaway kayo sa mga niluluto niya. Yahoo mga Lodi Aldrin Gandesa, sabi ni Samson Vlog. Playing na sir. Ma'am Simply Ann, paano ba ako magpapasalamat ma'am sa iyo sa pagtulong mo sa aming kaibigan, sa ating kaibigan na si Ma'am How would I going to thank you, ma'am? Million full of thanks is kulang pa para magpasalamat, ma'am, sa tulong. Ayan. Send ko sa iyo resibo, sir. Ayan. Thank you po, Ma'am Simply Ann, sa tulong mo sa amin, sa ating kaibigan na si Ma'am Maylin Mapili. Ayan. Huwag ka magalala, ma'am. Laruin ko rin yung harang mo. Ano pa ba? T1 hanggang T3 guys. Baka naman meron kayong pantamsak niyan guys. Namimigay ako ng WH. Ayan. Wala ba kayong mga premiere dyan guys? At baka may mga katanungan pa kayo dyan. Simply Ann Ventures, ma'am, babawi po ako ha. Thank you. Ayan.
bigat ng iyong dinadala. Bikulan ng sutil. Si Lolo ayaw magsawa kumuha. Di ako nakaka-graduate ng grade 3. Still doon. ML pa more. Guys, patamsak po ako sa premiere ko po. Please, salamat pa yan. T3 guys. Ayan. T1, T2, T3. Asahan mo mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo. Tamsak again, Mameme. Uy, Mameme. Kumusta naman tayo dyan? Bakit ngayon ka lang, Mameme, nagpakita? Oo nga, hindi ka na nag-live stream. Bakit, Mameme? 14 wonderful people in the house, guys. Mega love shoutout din sa inyong lahat. And magandang hapon. It's already 14 minutes past the hour of 6 o'clock Philippine Standard Time, guys. Yung mga hindi pa dyan nagdi-dinner, abay, mag-dinner na po muna kayo. Or hindi pa kayo nagsasayang, magsayang na po muna kayo dyan. No worries, ma'am. Aileen Mapili, gusto ko din makatulong kasi dati tinulungan din ako ni Sir Ora. Salamat talaga. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Umuwi kasi ako sa probinsya, Oralicious. Kaya naman pala. Ngayon, balik ka na, ma'am. Mag-LS ka na ba? Namiss kita, ma'am. Namiss kong magtuwad. Oo, pati si Ma'am Simplian. Ma'am Simplian, hindi ka na nagla-live stream ngayon, Ma'am Simplian. Tamsak again. Saan ba ang probinsya mo, Ma'am Emily Shoes? Come to me and take my hand and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Mabuti pa si Sir Joel's Finest nakapagpabaksin na. Tamtam. Ako gusto ko rin mag-avail ng vaccine. See the words you love. Tapos naharang sabi naman buhay, umuwi kasi ng probinsya daw si Ma'am Meme. Lady Ross, nandito rin sa atin. Hello din po dyan kay Ma'am Lady Ross. Nagbabalik natin na kaibigan si Ma'am Lady Ross is in my live streaming also. Hello po dyan sa Ma'am Lady Ross. Thank you also for that sweet thumbs up and welcome din sa aking live streaming. Host by muna, Muahags. Ayan, sabi naman buhay. Naka-LS na ako, balik mga 1 week na sir. Anong oras ma'am nag-LS ka? Guys, pa-support po ng new video ko. Sabi ni Derek Kabsat. Baka naman guys, patamsak din ako guys. Ito kay Derek Kabsat. Ang bagong video niya. Salamat, stay safe all. Asahan niya ang pagbabalik ko. Thank you. Ayan. Sabi ni Derek Kabsat. Kain tayo guys. O diba? Pakabusog ka dyan, ma'am. Pakabusog. Pa-support naman guys, pa-support ayan. Ang ganda naman ang condo ni Sir bed space, di ba? Bined space. Pinagbe-bed space mo, sir, o pinabed space mo? Sana'y naraman ko na darating ka sa Ma'am, Simple Adventures, bahay mo please. Ito ma'am, SA. Yan. Ma'am Lady Ross. Hello naman po dyan sa'yo, Ma'am Lady Ross. Ilan na ba WH mo, Ma'am Lady Ross? Hello sa mga nagmahal na nasakta, nagwaiti. Nabugbog sa ML. AR Vlogs, mega love shoutout naman po dyan kay AR Vlogs. All the way from Taiwan pa yan. Hello naman dyan sa Sir AR Vlogs. Lockdown pa rin ba ngayon sa Taiwan? Dyan sa pati ba yung dorm? Lockdown pa rin. Mega love shoutout naman po dyan kay AR Vlogs. Highly recommended channel yan guys, AR Vlogs, nandito sa atin. All the way from Taiwan. Hello naman dyan sa Sir AR Vlogs. Welcome back din sa aking live streaming. Lock dorm
May, pero yung ano, yung longka, may ano, may pasok pa rin. Hatid sundo lang talaga ng bus. Pero yung long tan siguro, may pasok pa rin yun. Pero mukhang ano, walang forever. Rock and roll. Mga nagmahal, nasaktan, nag-YP, tapos nag-ML. Oo. Sa'yo'y may pagtingin. May pasok pa din host, trabaho, dorm lang. Oo nga, ganun ang mangyayari niya. Bawal lumabas. Oo. Pero yung papuntang hospital, hindi naman pinagbabawalan. Siguro. Sir Aldrin Candesa, thank you also for keeping me in your background. And the rest of you guys who keep me in your background. Magandang gabi po sa inyong lahat. At maraming salamat guys for keeping me in your background. Time check tayo, it's 19 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ayan. AR Vlogs, mega love shoutout, sabi ni Baby Jeans Channel. Ito guys, kaibiganin nyo yan guys, sa AR Vlogs. Baka hindi nyo pa kaibigan yan guys sa AR Vlogs. Abay, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Ngunit di balingan, kahit mahal mo siya, mahal naman kita. Nakakalungkot naman ang aking background. Dance sa nakapin host, pasukli na lang, sabi ni Ma'am Lady Rose. Ma'am Lady Rose, ilan na ba yung double H mo, Ma'am Lay? Pa-wash out, ayan. Sabi ni Samson Vlog. Shoutout naman dyan sa'yo, Samson Vlog. Ilan ka na ba, Pa-type naman ako, guys, ng me. Yung mga bago natin, guys, dyan na, yung mga hindi na nakaalala, guys, na meron akong code, meron akong universal code. I-type nyo lang, guys, ang Me Aura Channel. Ayan. Wala pang 1K host, 8 hours plus, 800 plus hours. 800 plus. Okay lang po yun, ma'am. Okay lang po. Bigyan kita, ma'am, bigyan din kita ng playlist, ma'am. Bukod sa playlist ko sa aking mga VIP members, bigyan kita ng playlist ulit. Ayun. Para naman dumami agad. Mega love shoutout, Ma'am Maylin Mapili. Sabi ni Sir AR Vlogs. Ma'am Garancio, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Garancio. Nagbabalik natin na kaibigan niyan guys, si Ma'am Garancio. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Garan? Welcome back din sa aking live streaming. Sir AR Vlogs, mega love shoutout, sir. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Papa Yu, hello naman dyan kay Papa Yu. Mega love shoutout din po kay Papa Hubert, guys. Nagbabalik natin na kaibigan yan, si Papa Yu. Hello naman dyan sa iyo, Papa Hubert. Welcome back din sa aking live streaming. Napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel yan, guys. Si Papa Hubert na nandito sa atin. Hello naman dyan sa iyo, Papa Yu. Welcome din sa aking live streaming, Papa Yu. Mga pupogi natin guys na kaibigan na marupok. Kukunin ko yung charger ko. Hindi ko makuha. Naka-charge yung aking phone. Muntik na naman malubat. Hi Sir Uragon, sabi ni Ma'am Nuising, Reboot Makatol. Hello din po dyan sa iyo, Ma'am Nuising Reboot Makatol. Welcome din po sa aking live streaming. All the way from Singapore po yun, Ma'am, di ba? Welcome sa aking live streaming, Ma'am Nuising Reboot Makatol. Ayan. Harang pa daw. Papa Yu, hello din po dyan sa iyo, Papa Yu. Kumusta naman tayo dyan, Papa Yu? Okay ka na ba, Papa Yu? Welcome back din sa aking live streaming. Proud marupok here, love all. Ayan, sabi ni Papa Yu.
Banana, kamote, watermelon, butong, grapes, apple, pineapple. Ano hanap niya? Tara, may dragon fruit ako. Tara, pasok. O, di ba? Sabi ni Samsung Vlog. Makatol, yahoo. Sabi ni Samsung. Okay na po, sir. Pwede na. Wow, pangsabak na naman. Pwede na ba mag-tier uli? Ano pa ba? Ano pa? Papa Hubert, sir, hello, sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Hi, Papa Yu, sabi ni No Wishing Reboot Makatol, ayan. Makoy Palaboy TV, Padi, kumusta naman tayo dyan, Padi? Mega love shoutout naman dyan kay Padi, Makoy Palaboy TV, guys. Highly recommended channel also yan. Padi, piniplaylist kita. DJ John. Dagdagan mo yung video mo, Padi. Kukunti lang. Pwede na, sir, maya 12 midnight mag-tier na ako. Ayon. Sige. 12 midnight, ha. Titinda ako ng balot niyan. Pading Makoy Palaboy TV, guys. Highly recommended channel, guys. If you are not yet connected with Pading Makoy Palaboy TV, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Pwede niyong kaibiganin yan, guys. All you have to do is to visit on that link na binababa ni Nightbot. And do connect po kay Pading Makoy Palaboy TV. Thanks po, Sir Orag. Sayang sabi ni Ma'am Nuising Reboot Makatol. Always welcome, ma'am. Always welcome. Mega love shout out sa lahat, tara. Ayun. Mega. Ano ba 'yon? Ano ba ibig sabihin ng MMLS, oh? Mega Mobile Legend. On the way. Ma'am Cheers. Ayun, nandito pa sa atin, guys. Ma'am Cheers and Bills. Ayun. Ito, guys, oh, kaibiganin nyo yan, guys. Si Ma'am Cheche. Si Ma'am Cheers and Bills. Ayun. Romilin Tutor Piano. Hello from Jeans Channel. Sabi ni Ma'am Romilin Tutor Piano. Mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Romilin Tutor Piano. Our new friend, guys. Our new guest in my live streaming. I will gonna give you also a moderator function so that you can now start making friends also. And I would like to thanks also Ma'am Jeans Channel for inviting your inviting your friends, ma'am, in my live streaming. Si Ma'am Romilin Tutor Piano, na binigyan ko ng kanyang jacket, guys, para naman pwede na siyang makipagkaibigan dito sa ating live streaming. Uy, salamat, Padi. Sige, dagdagan ko yan. Nga. Mega Mobile Legend, Saber Over. Diba? Thank you po. Ayan. Padikit, suklihan ko agad. Sabi ni AR Vlogs. Ayan. Ma'am Romilin, i-type mo lang, ma'am, ikaw ang bago, ma'am, sa aking live streaming. Mag-type ka lang, ma'am, ng me, Aura, o kaya channel, o kung kaya, ma'am, tawagin mo lang si Nightbot, ayan. O kung kaya, kung tinatamad kayo, guys, magtawag kay Nightbot or mag-type, guys, isang tuldok lang sapat na hahanapin ni Nightbot ang inyong magabahay at mismong si Nightbot ang magbababa niya para dito sa aking live streaming, guys, para sa inyo, ayan. Like piano keys, you play for Mega Mobile Legends, Savage Ulu. Ay, naka-savage siya kanong nakaraan. Ayan, guys, si Ma'am Romilin Tutor Piano, meron siyang 72. Baka naman, pwede nang gawing 100 yan. Ilan na lang? 28. Mamimigay ako, guys, ng 2WH. Ayan, ilan ba tayo dito? 14. Mamimigay ako, guys, ng 5WH sa bawat didikit kay Romilin Tutor Piano. Ayan, baka naman, guys, 5WH. Mamimigay ako, guys, 5WH. And another 1WH sa mga ninjang ididikit nyo. And, ayan, meron ako, guys, na T1, T2, T3. Ayan, T1, T2, T3, guys. Ilan na ba? 5, 6, 7, 8. 8WH, guys. 8WH. Sa bawat didikit kay Romilin Tutor Piano na merong 72. Baka, guys, pwedeng graduate ng 100 at least. Let's try. Mamimigay ako ng 5WH sa bawat main channel na ididikit nyo, guys. And mamimigay din ako ng 1WH sa bawat ninjang ibibigay nyo kay Ma'am Romilin Tutor Piano. Ayan.
Sabihan niyo ako guys kung sino yung dinikita niya. Thank you ng marami post. Always welcome po ma'am, always welcome. Bakla 5. Allah. Oo. Tatanggalin daw ma'am Romelin. Oy, oo. 7 O diba? 5WH guys, sayang naman. Mga monetized and unmonetized channel guys. later in the night. Huwag kayong mag-alala guys, babalikan din agad niyan kayo. 100WH lang naman. Ma'am Romelin Tutor Piano, makipagdikitan ka ma'am. Marami kang pwedeng dikitan. Unahin mo to ma'am, Ma'am Romelin, unahin mo yan si Ma'am Chirsen Bills. Ayan, eto, harang host. Ayan. Unahin mo yan ma'am, marami yan na pandikit si Ma'am Chirsen Bills. Sana hindi siya busy ngayon. Pero mukhang busy ng konti. Antayin mo lang ma'am. Unahan mo yan ma'am, si Ma'am Chirsen Bills. Ayan. Huwag mo nang antayin ma'am na dikitan ka. Dikitan mo na ma'am sila. Oo nga. Hello po sa lahat, sabi ni Makoy Palaboy TV. Tamba. Malubot naman. Tamsak po, sabi ni Ma'am Adel Sulit. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Si Ma'am Adel, oo nga. Nakasanayan ko na tuloy. Habang nagla-live stream si Ma'am Adel, nag-ML kami nila, Sir, ano na ba yan? Sir Lian de Jesus, sila Samsung. Mega love shoutout po dyan sa Ma'am Adel Sulit. Welcome din sa aking live streaming. Legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Si Ma'am Adel Sulit, ayun. Hello naman dyan sa Ma'am Adel. Welcome din sa aking live streaming. DJST, nandito rin sa atin. Hello din po dyan kay DJST, highly recommended monetized channel. Also yan si DJST. Thank you also for that sweet thumbs up, DJST. Welcome din sa aking live streaming. Harang lang muna ako host para may pambili ng McDo. Sana all. Thank you naman po dyan kay Ma'am Nuising Kibut Makatol sa mga paharang mo dyan, ma'am. Sinapak niya ako host, nandito pa si... Guys, namimigay ako ng 5WH. Baka naman guys, Asa na ba yun si Ma'am Romelin? Ma'am, pwede pa type ako ng me? ML tayo maya-maya, BG lang tayo kay... Oo, naka-BG ako kay Ma'am Adel. Tapos ay, nakabawi kami ni Pre. Kay kay Samson Vlog, nakabawi kami. Pero binugbog ni Samson Vlog si Pre sa aking live stream. Dan kay Ma'am Romelin Pulpak, sabi ni Samson Vlog. Samson Vlog, bigyan kita 5WH. Samson Vlog. 5WH. Ayan, noted. Patamsak po ng premiere, sabi ni DJST. Noted, DJST. Ilagay natin kay Nightboot. T4. Kailan ba to, DJST? September 22, 9 p.m. Ang tagal pa pala. 87 days pa. T4 guys. Ayan, T4. Baka naman guys. T1 hanggang T4. Dan kay Ma'am Romelin Pulpak, sabi ni Samson Vlog. T3 dan. Bugbog kayo, talo naman ako. Oo nga. Nabugbog kami, talo naman siya. Guys, 5WH namimigay ako. Makagraduate lang guys. Kung kayang pag-graduatein lang guys. At least we try. Si Ma'am Romelin Tutor Piano. Baka naman. Nakatabi ngayon ni Ma'am Jean's channel.
Ayan guys, yung nakapin sa taas. Ma'am Tutor, Romelin Tutor Piano. Dikitan mo to si Ma'am Chirsen Bills. Ayan. Marami yan ang pandikit. As in, alam nyo ba kung ilan ang pandikit niyan sa akin? Dinikit niyan sa akin. Almost siguro mga 100 plus. Promise. Ma'am Ina Macpri na nasa harang. Siguro naman dyan sa maganda kong kaibigan. Oy, ang ganda ng aking kaibigan na to. Kaso hindi pa ako maririnig. Nasa harang pa daw eh. Na may premiere pala ngayon. June 28, 7 p.m. Bukas pa. Ayan. Next club, English. Next club. It's production. It's production. T5 guys, T5. T1 hanggang T5. T1, T3, T4, T5. Ayan. Noted. Wow! Only boy, may premiere ang ate. Ayan. Samsak 28. Guys, T1 hanggang T5. Mamimigay ako guys ng 1W8 sa bawat premiere and 5W8 sa bawat didikit kay Romelin Tutor Piano. Makagraduate lang guys ng 100. Baka naman, And then, another 1W8 sa bawat ninjang ididikit nyo guys kay Romelin Tutor Piano na nakapin sa taas. Baka naman guys, patulong naman ako. 5W8 guys sa bawat main channel. Yung mga nangangailangan niya ng WH, I know for sure na kailangan nyo guys ng WH. So, I am giving away WH. Wala nang ginagawa yung aking computer guys. Baka naman. On the way sa nakapin, Ma'am Ina. Alam na this. Ina Macpri 5WH. Ma'am Romelin, ilan na ba yung mo, Ma'am Romelin? Siguro ang galing nito ni Ma'am Pero hindi ko pa pala na dikitan to si Ma'am Romelin Tutor Piano. Yung kulang Ma'am, ako na lang magdidikit. Siguro ang galing nito magpiano. Asan ba dito Ma'am ang piano mo? Oo. Oh, when she's bored, catching fish vlog in the Philippines, Sapa. Yung amo ko hindi nagsasawa sa beach. Mamasan ba yung yung piano tutor mo dito, Ma'am? May 74 na po ako host, sabi ni Ma'am Romelin. Sige. Ilan ka Ma'am kanina? Sagayno. 73? J-John. Sipa. Remix. 72 kanina. Dalawa pa lang. Edwin Pin Channel, mega love shoutout din po dyan kay Edwin Pin Channel. Nagbabalik na din natin na kaibigan. Sir Edwin Pin Channel, hello din po dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Romelin Tutor Piano. Yan ang full name mo talaga, Ma'am. Ay, sorry naman po. Akala ko yun yung ang iyong vlog is more on piano tutorial. Akala ko. Sorry naman po, Musta na po host, ayun. Sir Edwin Pin Channel, okay naman po siya. Sir, ikaw po. Kumusta naman tayo dyan? Wala po ako. Akala ko Ma'am. Sorry na talaga. Oo. Akala ko talaga may tutor piano. Ipiplex ko sana. Dante 5 sabi ni Lady Rose. Lady Rose, ilan na ba Ma'am? 5WH na Ma'am? Sige, 5WH. Dan sa nakapin only boy, dikitan ko rin yan ang Ninja Maya. Tamsak muna ako sa mga premiere. Ayan. Tutor kasi sa mama ko, piano si papa ko. Destiny kasi sila. Wow, oo nga. So, they were destined to meet and to fall in love with each other. Tapos ikaw yung bunga. Wow, sana all.
Oo, mukhang ang ganda ng story ng love story ng ng ano mo, ng magulang mo, Ma'am Romeline. Pero pagkabasa po ng tutor, tutor. Oh. On the way sa mga premiere, ayan. Sige. Tutor, ayan. Romeline Tutor Piano. Oh. Ang pangit, ma'am, pakinggan. Tutor na lang, ma'am. Sige na, mas maganda pa. Oo nga. Ma'am Romeline Tutor Piano, o, diba? Tutor. Oo nga. Sige na, ma'am, tutor na lang. Para mas maganda. You wanna keep it in. Bakit ba kasi nangingialam ako? Sorry na agad. Tuwang-tuwa si Ma'am Baby Jeans Channel. Oh, ma'am, oh, tinatawanan ka, ma'am, ni Ma'am Baby Jeans Channel. Kaibigan mo, ma'am, pinagtatawanan ka. Oo, ma'am. Okay lang po. Oh, ayun. Ayun naman pala. Pwede naman pala. Si Ma'am Romeline Tutor Piano. Hinanap po talaga yung kanyang yung kanyang pag-tutor sana. Ako'y nahulog na sa iyo vlog, Fanny. Diba? Aba, mukhang nakakatuwa nga to. Ano daw to? Mga batang palaboy. Batang palaboy, paboy. Sarapag. Ano ba yon? Mga ano ba to, ma'am? Isda na inihihaw? Taga. Gapi. Usaha mo na, Joe. Joe. Usaha mo na. Usaha mo na. Gagi. Ano ba to? Mga ano ba to, ma'am, na kinakain nila? Mga isda? Na guys, Oh. 5, 4, 3, 2, Sige, 1. Oo, nalaglag siya. Oh, nalaglag siya sa puno. Diba? Opo, baby tilapia ang buo na video kasi naka-turn off ang comment. Diba? Nalaglag siya. Oo. Dami ikat guys, Sunatan ni guys. Oo. Diba? Ang ganda ng kanya, nalaglag sa puno ng saging, guys. Spanging banana po, sabi ni Toto Angelo Mix Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Toto Angelo Mix Vlog. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan si Toto Angelo Mix Vlog is in our live streaming. Hello naman dyan sa'yo, Toto Angelo Mix Vlog. Dikitan kita, kunin ko lang yung pangalan mo, Toto Angelo Mix Vlog. Ayan. Ilagay ko dito, dikitan ng banana. Noted. Inamak rin nagtamsak lang po ako sa premiere po. Di ako dumikit, sabi ni Baby Jeans Channel. Magkadikita na kasi kayo. Baby Jeans Channel, sana gang T5 ang tinatamsakan. Sige na, oo nga, pero wag didikitan sa premiere. Maluoy maawa. And I put my hands around your neck. Nobody waits, he's waiting, baby. Pushing you through, but you should stay. Sabi guys ng isang sabi ng isang creator, sabi ng isang developer doon sa forum, guys, ng YouTube. Sinearch ko kasi yung yung case ni Sir Joel's Finest. Ang sabi doon kasi hindi totaling inilalagay sa community policy ang mga do's and don'ts. When especially sa premiere live streaming. Ang live streaming, guys, is when you host your own live streaming, you shouldn't be ano ang nakalagay doon? You shouldn't be attending also any live streaming. It is because kapag ka guys, kapag ka daw yung inyong mga tawag dito, yung streaming nyo, ano ba ang tawag doon? Ano ba yung
May specific term siyang nilagay. May streaming, parang streaming URL guys sa inyong mga website. Kapag nagkaka sali-salisi, nagki-create ng traffic daw kasi. Kaya minsan may nawawala sa inyong may nawawalang mga live stream. It is because of nagla-live stream ka, may pinupuntahan kang live stream din. Ganon 'yon. Kaya nga hindi naman totally ipinagbabawal, pero alam nating bawal 'yon. Kasi magkukos kayo ng kung ano-anong guys, na parang mga bugs na pwedeng ikaalis ng inyong mga video, ayan. Kasi hindi ako mapakali nung nakikipagsagutan doon kay Sir Joel's Finest. So, nag-research naman ako. Ano pa ba? Katulong Vlogger. Mega love shoutout din po dyan kay Katulong Vlogger. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Katulong Vlogger. Hello din po dyan sa iyo Katulong Vlogger. Welcome din sa aking live streaming. Sino pa ba? Ako si Ring. Okay, nagbabalik natin guys ang aking kaibigan, si Ako si Ring. Mega love shoutout naman po dyan kay Ako si Ring. Ang aking kababayan na Ako si Ring. Mega love shoutout po dyan sa iyo Ako si Ring. Welcome back din sa aking live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am MG8 Nam TV. Hello naman po dyan kay Ma'am MG8 Nam TV. Welcome din po sa aking live streaming. Si Sir Eric's Vlog nandito rin sa atin. Highly recommended monetized channel din yan si Sir Eric's Vlog. Hello din po dyan sa iyo Sir Eric's Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Ano naman yung code mo, Sir Eric's Vlog? EB28. Okay, may mayaman. Hello naman dyan sa mayaman. EB28, guys, si Sir Eric's Vlog na nandito sa atin. All the way from Taiwan pa yan. Legit and organic. Highly recommended monetized channel also yan si Sir Eric's Vlog. Ayan. Sir, thank you for that amazing super chat, Sir Eric's Vlog. Nagpapakulay sa ating buhay. O, diba? Sa ating live streaming, si Sir Eric's Vlog. Kung di nyo pa guys kaibigan yan, si Sir Eric's Vlog, I will gonna drop also Eric's Vlog's channel. And baka naman guys, kinakaibigan yan guys, simula pa lang ngayon, kaibiganin nyo guys mga nagpapakulay, SCEP. MG8 Tam TV, ma'am na-miss kita, ma'am MG8. Dan tamsak sa lahat ng T only boy, dating gawi times 2. Plus 5 times 2. O, diba? 5 plus 5 times 2. Wow, naka-10W. O, anduga din. Sandi ako narinig. Sir Eric's Vlog, thank you for that amazing super chat, Sir Eric's Vlog. Mayaman. Oy, naglalagay ako ng only boy sa mga bakas ko. Buti na-realize ko agad. Ay, may mayaman. Gaya-gaya uli. Uy, ma'am ina mag-pray. Ang tigil ka dyan, uy. Bahala ko dyan. Guys, eto pa guys, mga nagpapakulay natin. Si Ma'am Ina mag-pray, si Sir Eric's Vlog, ayan. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Ina Macfree. Ayan. Kaibiganin nyo yan, guys. Mga yayamanin. Kanina pa, Sir. Daldal mo kasi. Sorry naman po talaga, Ma'am. Ako si Ring. Sorry po. Ayan. Dante 1, 2, 3, 4, 5. Ayan. Sabi ni Sir Edwin Pin Channel. Noted po, Sir Edwin Pin Channel. Edwin Pin Channel. 588, Sir. Noted po. Dahil Juna. Doon na sa Lundaga, o diba? Doon na ka naman ngayon, pre. Ma'am Romelyn Tutor Piano, kumusta naman tayo? Pa-type naman ako, Ma'am Romelyn ng me. Sige na, me. Guys, 5 namimigay ako guys. Sa bawat didikit kay Romelyn Tutor Piano. Huwag kayo guys mag-alala. Ngayon din, magbabalik din yan sa inyo. At yung mga nag-ano dyan guys, yung mga may hilig mag-unlist ng inyong mga video, you have also time para i-private ninyo guys. Huwag nyo nang i-unlist, i-private nyo na lang kasi July, ano ba yan? Kailan ba yan? Nakalimutan ko. Hala, napindot dito. Ay, marami akong utang, oy. Uy,
Uy, Mamina. Thank you naman dyan sa iyo. Ang yayaman. Sana all mayayaman ang mga tao ngayon. Bakit bang yayaman nyo ngayon? Bakit ako na lang naghihirap? Hampas lupa ako ngayon. Oo. Eh, paano ba i-activate ang Visa card guys sa bangko? Kasi nung nag-open ako ng account, sabi naka-Visa card tapos hindi naman pala activated. Ang sarap paghahampasin eh. Ang sarap pagtutubuhin yung mga taga-bangko. Oo. Hindi ako nakakapag-online banking. Tapos hindi ako makaload sa aking GCash. Hindi ko pa naman alam kung paano mag-load sa Oo, ng GCash. Marami tayo host na nag-host. Oo nga, ma'am. Gumawa tayo ng asosasyon ng mga nag-host. Pumunta tayo dito, ma'am, sa Bicol. Maraming puno ng nyog. Akyat tayo sa puno ng nyog. Ay, ayayaman talaga. Sana all. Sir, thank you for that amazing super chat, sir. Ito guys, wag niyong kinakalimutan guys ang ating super chatter. Si Ma'am Ina Macbra at si Sir Eric's Vlog, si Ma'am Simply Adventures, diba? Ang ating mga nagpapakulay sa ating bahay. 17 wonderful people in the house. Mega love shoutout po dyan sa inyo. And thank you for keeping me in your background. Time check tayo guys. It's already 49 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Yung mga hindi pa dyan guys kumakain na, kumain na din po muna kayo. Sa mga di pa kadikit kay Ina Macfrey dyan. Hoy, sipag-sipag. Tagal kong nawala tapos di kayo didikit. Tubuhin ko kayo. Samahan ng mga naghihikaw sa YouTube. I'm in host. Diba? Sa amin din po marami puno na. Sagino Remix. Dan, bagong dikit. Sir Edwin Pin Channel, bigyan kita ng plus 5 WH, sir. Ayan, plus 5. Noted po, noted. Ayan. 5WH guys, namimigay ako kay Romelyn Tutor Piano sa bawat didikit guys. 5WH, makagraduate lang ng 100 guys, subscriber. Baka naman. Salamat po Sir Edwin. Count me in host. Ayun, diba? Meron na tayo guys nakasapi si Sir Joel's Finest. Yan talaga ang kulang ko. Ayan. Ilan na ba WH mo, Sir Edwin Pin Channel, sir? Kay Sir Joel's Finest, 1315. Si Ma'am Jean's Channel, 500. Sa'yo, Sir Edwin Pin Channel. Ma'am Jenny Kimba, Tamsak Dancer. Ayun. Hello din po dyan kay Ma'am Jenny Kimba. Uy, Ma'am Jenny. Nandiyan na si Ma'am Yaya Joyce, na-quarantine. Mega love shoutout mo po dyan kay Ma'am Jenny Kimba, also known as Jenny Vlogs. Hello po dyan kay Ma'am Jenny Kimba. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Jenny Kimba, who is in my live streaming also. Legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys. Yung mga hindi pa kaibigan yan ni Ma'am Jenny Kimba or si Jenny Vlogs, isang tao, dalawang YouTube channel guys. Jenny Kimba and Jenny Vlogs is a highly recommended monetized channel. You can make friends guys. Please do connect, or all you have to do is to click on that link na binababa ni Nightboot and do connect po kay Ma'am Jenny Kimba. Sino pa ba? Sting Idora Vlogs, Tamsa Kabayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sting Idora. Uy, Ma'am Sting Idora, na-miss kita. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am Sting Idora? Nagbabalik natin na kaibigan guys si Ma'am Sting Idora Vlogs. Welcome back Ma'am Sting Idora sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan, Ma'am? Na-miss ko to, si Ma'am Sting Idora. Uy, nagpapakulay. Ma'am Sting Idora, hello po dyan sa iyo, Ma'am Sting Idora. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. Monetize channel ka na, Ma'am Sting, now. Parang kailan lang si Ma'am Sting Idora nangingisda dito sa akin, di ba? Ay, ano na ba yan?
Maghanap lang ako guys ng ano, ni Ma'am Sting Idora. Ito. Ng video ni Ma'am Sting Idora. Wala, ang galing nito mag-ukulele. Ma'am, bigyan kita ma'am ng ano, ng VIP code. Ayan. SEB, ayan. Sa ating VIP member guys, na si Ma'am Sting Idora. Ma'am, bigyan kita ng VIP code, Ma'am, SEB. Every time na papasok ka, Ma'am, dito, you can simply click on SEB. Ayan. Si Ma'am Sting Idora, guys. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Ma'am Sting Idora. Ay, nagpapakulay. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am. Oy, tama na yun. Dami kong utang. The best love remix in Mr. Visayas, DJ Julio, Sagayno Remix. Guys, please do connect our super chatter also, guys. Si Sting Idora Vlogs. Ayan, SESEB. Uy, ano talaga? Bakit ma'am sinage? Ilan na ba yung ano mo ma'am, WH mo ma'am, Sting Idora? Di ba monetize channel ka na din? It's been a long time. Ray Carriaga, mega love shoutout po dyan kay Ray Carriaga. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan, si Ray Carriaga. Ayan. Hello naman dyan sa iyo, Ray Carriaga. Welcome din sa aking live streaming. Palablab din ako, 952 Road to 1K Yahoo. Ayan. Baka hindi natin ma'am kayanan. Madam Ina Macfree, magandang hapon po, Idol Manager Bossing. Sabi ni Sir Joel's Finest, yes sir, dito na siya, yaya. Pang-4 na araw, home quarantine, bukas last niya quarantine. Opo ma'am, Sana okay na. Ay, nagpapakulay din. Ma'am Jenny Kimba, meron ka naman sa akin ma'am. Mr. Visayas, DJ Julio, Sagayno Remix. Guys, baka hindi nyo pakadikitan to guys. DGST, thank you also for keeping me in your background. Konti lang host, okay lang. Ayan. Ito guys, si Baby Chin's channel, road to 1K natin. Mamimigay ako ng another 5WH. Ayan, 5WH guys. Para tuloy-tuloy ang aking playlist. Para kay Ma'am Baby Chin's channel, road to 1,000 natin. Baka naman. Ma'am Chin's channel, pwedeng pagamit ako ng main channel mo. Naka-live stream ka pa rin ba ngayon? Kailangan kong makita ma'am kung may dumadagdag ba or hindi. Mamimigay ako guys ng 5WH. 952 tayo magsisimula and another 5WH. Asa na ba yung ma'am? Wala ka bang 1 minute lang? 2 minutes talaga to. Gumawa kayo guys at least 1 minute pataas na video. Para mabilis, copy and paste. Road to 1,000 natin. Jonel Sagayno Remix.
kaya lang guys, yung kaya lang. Ma'am Jeans channel, pwedeng patype ako ng 0. Post, ayan, 0. MG8 Dam TV, Ma'am MG8. Mega love shoutout naman dyan sa'yo, Ma'am MG8. Welcome din sa aking live streaming. Ma'am Stingidora, ilan na ba yung mo? Dan 4 dikit sir, kay Ma'am Romilin. Sabi ni Ma'am Simple Adventures. Ma'am Simple Ann, kunin ko rin yung pangalan mo, Ma'am Simple Ann. Simple Adventures. 5 plus 3, ayan. Isang main channel, ma'am. One main channel, guys. Isang main channel is may bigay ako ng 5 HH, another 1 HH sa bawat ninja account. Sayang naman, guys. Magkikipagkaibigan lang kayo. Wala kayong ibang gagawin. Magkakaroon kayo, guys, ng HH sa akin. Magkakaroon pa kayong iuuwing kaibigan na magbabalik sa inyo. Road to 1,000. And marami pa yan na na ninja. Oo nga, hingan nyo ng ninja, guys. Ma'am Claridel Ilangan, nandito na rin sa atin. Ma'am Claridel, iniwan mo ako kanina, Ma'am Claridel. Oo, nagmimerienda, nagkakape ako kay Ma'am Claridel, tapos biglang nawala. Asan ba yun si Ma'am Claridel? Iba na yung nagyayaw-yaw. Hello naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilangan. Highly recommended monetized channel. Doing also live streaming around 3 o'clock in the afternoon onward. Ayan, si Ma'am Claridel Ilangan, napaka-legit and organic. Napaka-supportive, guys. Napaka-bait na live streamer. As in, ang mother ni Ma'am Adel sulit yan. Si Ma'am Claridel. Bisitahin nyo, guys, every 3 o'clock habang nagsisiesta kayo, habang nagpapahinga kayo. Bisitahin nyo yan, guys, habang nagkakapi-kapi kayo. Ayan, nandun ako nakikipagtawanan kay Ma'am Claridel. Minsan nakikinig ako sa mga kantahan nila. Yan kay Ma'am Claridel Ilanga. Okay, padikit naman ako, guys, sa ating super chatter. Si Eric's Vlog, si Ma'am Ina McFree, at saka si DJ Jonel Sagayno Remix. Ma'am Stingidora, Pre. May mayaman, Pre. Oo, tapos si Ma'am Jenny Kimba. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Ma'am Claridel Ilanga. 5 guys, sa bawat didikit kay 0. Eto, road to 1,000 natin, guys. Patype naman ako, Ma'am Jeans, ng 0. Ayan. Dan Bagong Dikit at Sting Idora Vlog, sabi ni Sir Edwin Pin Channel. Agustin Manuebo, tamsak dan po Sir Host. Bagong-bago rin po natin, guys, na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Our new guest, si Sir Agustin Manuebo, tamsak dan po Sir Host. Thank you for that, sweet tamsak, Sir Agustin Manuebo. Sir, bigyan kita ng iyong jacket, sir, ura mismo, para naman pwede ka nang makipagkaibigan dito sa ating live streaming whenever you wanted to make friends also. Or kung gusto mo ng WH, sir, all you have to do is to make friends. Ayan. That is the key to a healthy channel na tinatawag, ika nga. Host, hi nga ako, nasa likod mo. Hi daw sa'yo dyan, bebe. Bebe, mag-hi ka kay Ma'am MG8 Dam TV, ayan. Halika dito, bebe. Hi to Ma'am MG8 Dam TV, bebe. Hi to Ma'am MG8 Dam TV, ayan. Ito yung nagbabantay sa akin, guys, kapag binobomba kayo niyan. Si bebe yun. Halika dito, bebe. Hi to MG8 Dam TV. MG8 Dam TV. Hi ka. MGI TV daw. Hi, Ma'am MGI TV. Sir Host, pwede pong makahingi ng small help para sa asawa ko pong may kapansanan, kahit konting tulong. Pangbili po, gamot niya po. Ayan, sabi ni Agustin Manuebo. Ano po na? Sir Host, pwede pong makahingi ng small help para sa asawa ko pong may kapansanan. Kahit konting tulong, pangbili po, gamot niya po. Ayan. Sir, gabi na ngayon. Pwede ko ba, sir, i-add mo ako dito, sir? Oo, wala naman pong problema yun, sir. I-add mo ako, sir, sa aking Facebook account. Ayan. Ano po sakit niya, ma'am? Oo.
Jonel Sagayno Remix. Yan ang Sino? Sino pa? DJ Only Boy, sakit ulo ko, kinig-kinig lang. Ayan. Saan po kita po ipipm po, Sir Host? Sabi ni Sir Agustin man. Kaso, Sir, gabi na ngayon. Ito sa aking Facebook account, you can contact me. Ayan. Nadisgrasya po kami, sir. Si Mrs. ko po ang nagrabe sa aksidente po. Nagkabali-bali po ang bones na po mula hita hanggang paa. Puro stainless na po. Ayan. Hala. DJ Jonel Sagayno Remix. Praying for the healing of your Mrs. Sir Agustin Manuebo. Naka-private ka host sa FB. Ayan, sabi ni Ma'am Jeans. Hindi naman ba? Yan ang aking original Facebook account, guys. Ayan ang aking Facebook account. Ayan. Guys, baka naman may road to 1,000 tayo, guys. Sige na, maluoy mo. Patulong naman ako, guys. Ayan. Sir Host, kung gusto niyo po ng proof po at makita ang tunay na kalagayan ng asawa ko pong may kapansanan sa messenger po, mag-video call po kayo po. Ayan, sabi ni Sir Agustin Manuebo. Sir, hindi naman po ako sa hindi naman po sa hindi naman po sa gusto ko makita yung kalagayan, sir. But hindi naman sa gusto ko makita. Basta i-PM mo lang ako, sir. We can talk privately. Ayoko mag-ano dito, sir. With regards sa mga ganong issues, sir. Makareklamo naman ako na masakit ulo ko. Pagaling po sa misis nyo. Agustin. Oo nga. Kung magreklamo, Ma'am Ina, oy. Ma'am Sting Idora, kung di niya pa kaibigan yan si Ma'am Sting Idora, bay makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys. Wala man ad host, message lang. Ayan. Hello? Bakit maraming naka-add sa akin? Maraming naka-add naman sa akin. Maraming nag-add pala. 1, 2, 3. Dan Dikit Jeans Channel, sabi ni Sir Edwin. Sir Edwin, plus another 5WH, sir. Bigyan kita, sir. Naka 15WH ka na, sir. Ayan. Sorry na only boy naman eh. T1 hanggang T5, guys. T1 hanggang T5. Baka naman. Another 1WH, guys. Sa mga nangangailangan, yung mga naghahabol ng WH, I am giving away free WH. Walang kahirap-hirap, guys. All you have to do is to cast your like votes sa mga respective premier ng ating mga kaibigan, guys, na may mga premier. At kung may premier kayo dyan, guys, huwag kayong mahiya na magsabi, ha. Patamsakan natin ang inyong mga premier. At ang ating mga super chatter, guys, baka kung hindi nyo pa kaibigan, si Ma'am Ina Macfree, si Sir Eric's Vlog, at saka si Ma'am Sting Idora, ang ating mga guys, ang ating mga VIP member, baka naman DJ Jonel Sagayno Remix. budol pala, pre. Di yan. Budol pala.
Sir host, wala naman po. Pwede po pakitype na lang po. Salamat po. Ayan, sabi ni Sir Agustin. Sana po Sir host, matulungan niyo po asawa kung may kapansanan kahit konti po please. Ayan, sabi ni Sir Agustin Manuevo. Ayan. Opo sir, i-PM ako sir sa aking Facebook account. Ayan. Ang aking Facebook account is Uragon din. Uragon. Ayan. Sting Idora dan sa bahay mo, sabi ni Ma'am Lady Rose, Sir host, kaya. Ano pa ba? Ano pa? Sayang, nagano kami. May charity kasi akong binigyan. Nahuli si Sir Agustin Manuevo. Nung nakaraang araw na hindi ako nag-live stream, bukod sa wala kaming kuryente, may binigyan akong charity. Hindi naman nila alam na ako nagbigay, basta inabutan ko lang. Sayang, ngayon ka lang nagpakita sa akin, sir, ngayon ka lang nagsabi. On the way po, Lady Rose, sabi ni Ma'am Stingy Dora Vlogs. Guys, ito may road to 1,000 tayo guys. 5 double A's. Hindi nyo ba kailangan ng double A's guys? Sige kayo din. Monetize. Kakailanganin nyo yan. Yung mga namumula dyan. This is your chance. Kaninang hapon doon ako kay board vlogger. Tapos may pinuntahan pa ako guys na isang live streamer na na hindi namimigay ng jacket. Kailangan daw kapag gusto mong magka-jacket, you have to send super chat. Sabi ko, mali naman 'yon. Ang jacket, wag nyo ipinagkakait guys ang jacket. Ang moderator function na tinatawag. It is because kapag ganon, marami nga siyang tao. Although marami siyang tao, walang mga kulay blue doon. Kakarampot ang mga may moderator function. So, ayun. Umalis na lang ako kasi hindi naman ako pwedeng mag super chat. It is because they are forcing someone to send super chat. Ayoko nang ganon. Salamat po Sir Host sa pag-unawa sa kalagayan ng asawan ko pong may kapansanan. Sana po marami pang katulad nyo pong makatao sa kapwa-tao po may busi. PJ lang ako sir, nagpa-exercise pa ako sa alaga namin. Sige lang po Ma'am Jenny Kimba. Ito pa guys, si Ma'am Jenny Kimba, kung di nyo pa kaibigan yan, Sayang sir, nung nakaraang araw nagpadala kami ng charity, yung kinita ko guys, may kinita ako nung nakaraang buwan, i-charity namin. Oo. Lady Rose, dan full pack na daw sa'yo, si Sting Idora Vlogs. Makipagkaibigan kayo guys. Ayan guys, si Ma'am Jeans channel. Ma'am Jeans, ilan na ba yung mo Ma'am Jeans? Sir Host, nag-PM na lang po ako sa inyo po. Sana po matulungan niyo po ang asawa ko kung may kapansanan kahit konting tulong pa yan. Sabi ni Agustin Manueva. I will gonna try my best, sir. I will try, pero doon na lang tayo mag-uusap sa messenger. Ano pa ba? DJ Jonel Sagayno Remix. Ay, may budol daw, may budol. Mega love shoutout nandyan sa budol. I-shoutout ko daw yung budol. Mega love shoutout nandyan sa budol. Sino ba yun?
Ganon pa din, host 952. So, yun naman. Okay guys, 5WH guys. Sa bawat didikit kay Romilin Tutor Piano at kay Ma'am Jeans channel. Another 5WH. Ilan ba? T1 hanggang T5 din. Magkakaroon kayo ng 15WH. Wala kayong bang gagawin guys. Makikipagkaibigan lang kayo kay Jeans channel. 5WH automatic. And then kay Romilin Tutor Piano. Mga road to 101,000 natin guys. And another 5WH sa Premier. Sayang naman guys, 15WH, wala kayong ibang gagawin. Makikipagkaibigan lang talaga. Uuwi kayo guys na may 15WH sa akin. And then, meron pang dalawang magbabalik sa inyo. Legit, super legit. O, diba? Hello naman dyan kay Pogs na nasa likod ko. Maraming salamat po sa Panginoon na naglikha sa ating lahat. God bless you po. Ayan. Hello naman dyan sa'yo, Pogs. Say hi to each and everyone. Hi to all. I-pronounce ko kanina. Hi to MG8 Dam TV. Hi to MG8 Tam TV. Ang bilis. Gusto ko MG8. Maraming salamat naman dyan sa iyo. Agustin Manueva. Ma'am Jeans Channel, sorry, wala na talaga ako may dagdag sa iyo na bananas ngayon. WH na lang. Ayan. Sabi ni Papa Yu. Oo nga, naubos na siguro. Sting Idora, salamat naman ng marami. Sabi ni Ledger, sana po matulungan niyo po asawa ko pong may kapansanan kahit konting tulong. Sir Agustin, payong kaibigan lang ha. Payong kaibigan lang, Sir Agustin. Dapat pinuntahan nyo yung munisipyo nyo or yung yung mga barangay official, ganon. Parang ganon. Payong kaibigan lang, payong kaibigan. Kasi, tawag dito, YouTube is just YouTube. Although, maraming mga nagcha-charity sa YouTube. Pero, kailangan mo kailangan mong, di ba, may sakit, may karamdaman yung asawa mo. And although last resort natin is humingi talaga ng lahat naman tayo guys, kailangan nating humingi ng tulong. Kailangan natin ng tulong ng ating kapwa, although ganun talaga. Una pa inubos ko. Puntahan mo sir yung mga barangay official ganon para may immediate action agad. Para halimbawa kung kailangan ng gamot or whatever na kailangan, may immediate action agad ikaw, parang gano'n. Habang naghihintay, habang nag-YouTube ka, parang gano'n lang, sir. Opo, sir, uuna palang inubos na, sabi ni Papa Yu. Time check tayo guys, it's 16 minutes past the hour of 7 o'clock. Yung mga hindi pa nagdi-dinner dyan, pwede na kayo guys mag-dinner muna habang nagdududut dyan. Oo nga. T1, T2, T3, T4, T5. Yan ang ating super chatter guys. Wag niyong kakalimutan guys ang ating super chatter. Ang ating mga nagpapakulay sa ating buhay, ayan, sa ating bahay. Si Sir Eric's Vlog, si Ma'am Sting Idora, si Ma'am Ina Macri, si Ma'am Jenny Kimba, and si Ma'am Simply Adventures. Baka naman, kain muna host. Ma'am Lady Rose, makabusog po Ma'am Lady Rose. Yes, Papa Hubert, binigay mo na lahat sa akin Yahoo. Sana all binibigay ang lahat. Okay, kaibiganin nyo guys si Ma'am Cheers and Bills. Kung hindi busy si Ma'am Cheers and Bills, as in sumabi kayo guys na 100 na dikit. Alam nyo ba guys na yan ang nagpag-graduate sa akin si Ma'am Cheers and Bills? Oo nga. Siya yung santambak as in, hindi mabilang. Kung hundreds lang naman guys, kung hundreds lang naman pinag-uusapan. Yan si Ma'am Cheers and Bills. Ma'am Jeans, dikitan mo yan si Ma'am Cheers. Oo nga. DJ John. Sir Host, nag-PM na po ako sa inyo po. Na-receive nyo na po ba? Ayan. Sir, pagkatapos ng aking live stream, if it's okay, sir. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me wet.
And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most Hi, Sir Origins Channel. Bae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Si Ma'am Jean's Channel ang nakita ko. Jing Jing. Ayan. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. Kain muna host, sabi ni Ma'am Lady Ross. Ayan. Makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang Sir host, ako po yung natulungan ni Sir Eni Dabi po kasi po para sa gamot niya po sa kirot po. Ayan. Laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Ni Sir Eni Dabi po kasi po para sa gamot niya po sa kirot po. Ayan. Okay po. A cup of coffee, Si Ma'am Jeans nakita ko, sir. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pagising sa umaga di mo lang alam. Ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na ako lang ang magkakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya. Pag tinignan ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, It gives me chills, it makes me blush, it gives me breath. And I can see her reading down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. yeah. I love the way Ayan. she makes me smirk. Nag-PM na po. Ayan. Yes, so sabi ni Ma'am Jeans Channel. Ayan. Katulong Vlogger. Ito pa guys, si Katulong Vlogger. Baka hindi nyo pa kaibigan. Thank you also for keeping me in your background, Katulong Vlogger. Look like her. Sir host, ako po yung nangingi ng tulong dati po sa LS ni Sir Abu Dhabi. Natulungan niya po kami kahit konti po para sa gamot ng asawa ko po. Ayan. Sige. Win-Win Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Win-Win Vlog. Ito guys, si Win-Win Vlog. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, si Win-Win Vlog. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Win-Win Vlog. Highly recommended channel also yan si Win-Win Vlog is in my live streaming. Inaamin ko Ang aking kababayan, ang aking kabarangay, kapurok. Ayan. Si Win-Win Vlog, napaka-legit and organic na kaibigan, guys. Wayne, kumusta naman tayo dyan, Wayne? Nasaan ka ba ngayon, Wayne? Piling ko pa nga kung ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. hey there baby, di man ako nagkakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit Sayang kasi, si Sir, tawag dito, ba, laging si Sir Agustin Manuevo. Sir, laging sayang, wrong timing, sir, yung mo. Kasi, siguro, pa, next, ba ngayon? June, next month pa naman kami mag-aano. Kasi, yung binigyan namin ng charity is ngayong buwan. Napadala na namin nung nakaraang araw lang. Sayang kung nung nakaraang linggo siguro ikaw nagsabi sa akin. Baka na yung proceeds ng aming charity is naibigay namin sa iyo sana. Kaso mag-iipon na naman kami another month. Tapos ibigay naman namin kahit sa charity. Sayang nga sir, sayang yung yung pasok mo sir. Kasi pinipm ko yung aming organization. Meron kami guys na sinet up na hindi naman talaga totally organization. It's just mga nagdo-donate sa akin. Lahat ng mga donation guys na binibigay sa akin is binibigay ko naman sa charity and ayokong and hindi ko naman ko naman yun. Hindi binibigay ko sa charity and nagsisend na lang ako ng pictures ng videos sa aming group chat. Yung mga hindi naman talaga group chat, yung mga nagdo-donate sa akin, isinesend ko na lang yung video kung saan napunta. Ayan. Hindi ko guys pinupost as vlog. I don't like posting charity. Mga ganun. Basta ganun yan. Mami Inday Dario Vlog, nandito na rin sa atin. Mami Inday, kumusta naman tayo dyan, Mami Inday? Hindi ako nakapunta, ma'am, sa'yo. Sayang na
padam. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Inday Dario Vlog. Highly recommended monetized channel, also is in my live streaming. Doing also a live streaming guys around 5:30 in the morning. Philippine Standard Time yan, onward. Hello naman dyan sa'yo. Ma'am Inday Dario Vlog. Ang sweet. Oh, napaka energetic na live streamer to. At ang ganda. Ma'am Mariana Channel, nandito na rin po sa atin si Ma'am Mariana Channel. Ma'am Marie, kumusta naman tayo dyan, Ma'am Marie? Well, hindi ba nagba-brown out sa inyo? Sa amin, ang daming brown out as in. Hello naman po dyan kay Ma'am Mariana Channel. Welcome naman po sa aking live streaming. Patusok po ng bago kong upload, sir, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Sige, Ma'am. Sa aking mata. Eto guys, so baka naman guys, patusok din po ako. Yung nakapin sa taas. Wala na bang magdidikit guys sa ating Road to 1,000? Si Ma'am Jeans Channel at saka si Romelyn Tutor Vlog. Kung di nyo pa guys kaibigan yan, makipagkaibigan kayo dyan guys. Namimigay ako ng 5WH bawat isa. And patusok naman po ako guys ng bagong upload ni Ma'am Mariana Channel. Baka naman. And yung may mga mabubuting kalooban dyan guys na pwede mag-donate guys. O nga, tumatanggap po kami ng donation. Oh, may guys, ang proceeds guys hindi naman talaga sa amin. Pinamimigay namin sa charity. Marami na akong nabigyan. Ilan ba? Madami na, basta madami na. Wow, salamat. Agustin Manuevo on the way na po, sabi ni Mama Richan. Please po, Sir Host, magtiwala po kayo. Sana po matulungan niyo po ang asawa ko kung may kapansanan kahit konti po kisa yan. Sabi ni Sir Agustin. Opo, sir. Pagka sir, kasi lahat naman ng mga tawag dito, lahat naman ng aming mga nakukolekta, kasi maraming mga nagdo-donate sa atin, guys. May nagpadala sa amin na, ilan ba? Nung nakaraang araw, may nagpadala sa akin na 3,000 na ata yan. And naisama ko na doon lahat. And then, nung nakaraang linggo, may nagpadala sa akin na 8,000. And lahat ng proceeds na yan is wala naman sa akin talaga. Hindi ko naman, anihin ko naman ang pera guys. I just don't like holding money na hindi naman sa akin. Kaya ibinigay ko sa charity lahat. And meron na video akong isinend doon sa nag-donate sa akin. And ayun. Huwag ka mag-alala sir, Agustin Manuevo, kapag meron naman kaming na collection, huwag ka mag-alala, i-set namin, mag-set ng time ako para, tawag dito, makausap namin ikaw, PM mo lang ako sa aking messenger para naman mabigyan natin ng tuon ang iyong pangangailangan medical ng asawa mo ngayon. Talaga sa aking mata. Ito po ang link ng asawa ko pong may kapansanan. Sir, Sarap mong titigan. Roses ka ba? Oh. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Sir, sana sir, tinakpan mo man lang yung nagdi-dating anak. Ang sarap mo. Sana in-edit mo man lang, sir. Kasi kung may plano kang i-monetize ang channel mo, hindi talaga yun mo-monetize. It is because Ang ganda ng merong kasamang kasi may minor de edad na tinatawag. bigay ng Anyway, so much for that. Ayan. So much for that. I-PM mo na lang ako, sir, para naman mabigyan natin ng ng pansin, ng kaukulang Sa aking panaginip. medical na attention ang iyong asawa. And kung may mga gamot-gamot na at least may hindi ako sir hindi ako nangangakong makakapagbigay tayo ng malaking halaga. Kung ano lang yung ma-collection natin ngayong buwan na to, next month may mumud-mud na naman natin sa mga charity. Sir Agustin Manuevo, asa na po ang ibang video sa channel nyo na dati naming napanood bukod sa misis nyo po? Ayan, sabi ni Sir Papayu. Meron pa bang mga video? Ko kilala. Sir Agustin Manuevo, asa na daw po yung ibang video sa channel nyo na dati naming napanood? Kakilala nyo pala? karamaan di ako pideya habang samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto. Nabuo yung durog na puso ko. Lahat pinago mo. Lahat ng sa akin na
yung boy pick up. Can I see you? Anong oras ba? Sir, tawag dito. Sir Agustin Manuevo, Kasi kanina may nag-PM sa akin na may nag-send daw sa'yo sa GCash mo Lahat ng kailangan na na pinasukan mong live stream. pagkasama, huwag kang magtaka. Ayan. Magdadala. Sabi dito, sinendan ko yan ang GCash niya tapos di naman daw siya nagsabi sa'yo na sa kanya galing. Titigan, boses ka ba? Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang hindi yung kanyang Po, nagbigay daw siya. katitigan. Kailan ba? Tanungin ko akong kailan. Ayokong sabihin guys kung sino yung nag-send sa akin. Kasi sir, June Manuevo, ayan. Meron daw nag-send sa iyo ng GCash na pinasukan mong live streaming. Kailan mo po ba sinend kay Sir Kasi sa spaceship Manuevo? May nag-send na daw pala sa iyo, sir. Yung pinasukan mo daw na live streamer yun, nag-send daw sa'yo kasi hiningi yung GCash number mo. Papa Yu, dinilit na po namin kasi po yung iba di po naniniwala sa isang video po. Gusto po nila bago ang video na makikita po nila. Ayan, sabi ni Sir Agustin Manuel. Kailan po ba, sir, na-aksidente yung asawa? Kailan po ba kayo, sir, na-aksidente, sir? sabi na lang. Ano ang cause ng aksidente? Paano ba, nabangga po ba kayo or nakabunggo kayo or kayo yung ano ba? Ano bang nangyari? Kasi parang tanga. time check tayo guys, it's 29 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Meron pala sir na nag-send sa iyo kasi may nag-send sa akin, may nag-PM sa akin na sabi niya, sinendan ko yan sa GCash niya tapos di ako nagsabi na sinendan ko siya. Ayan. Kinabukasan, pumasok iyan sa LS ko at naghingi ng panggamot ng asawa ko. Ayan, ng asawa niya pala. Kaya nag-PM ako sa iyo. Ayan. Just to inform Sir Manuevo na nag-send daw siya. Pero wag mo na lang sabihin ang pangalan ko. Ayan. Sabi niya. Okay. Baka sir po pwede po ikaw gagawa ng video na kasama nyo misis nyo sa video kasi if yun po nag-reason mo, okay naman po. Kanya ko dahil sa'yo. Nawalan na naman sa isa. Ano daw yun sabi ni Sir Ana? Naghaydagal ko rin Sir Agustin Manuevo, saan na po yung ibang videos na channel? Ano daw sabi na yan? No sir, sa isang LS ng ating friend kay sabi, ano ba yan? Sabi, solve this ko nakita. Kay Sol DS ko nakita. bigyan ang ating nakaraan. Nakita mo na pala doon. Kasi po sir host, isa po akong supporter YouTuber po sa mga nag-LS po at nanawagan ng konting tulong po para sa gamot ang asawa ko pong may kapansanan. Ano po sir, ano po ba yung host, exit muna ako, papauwi na kasi ako ng trabaho at uli ng katulong. Thank you so much po. Ma'am Romelyn, thank you po ma'am. Hindi man natin ma'am nakagraduate, at least nadagdagan at least. Ano po ba sir ang trabaho niyo po sir? Para naman meron akong kakilalang meron akong kakilala, pwede kitang i-refer doon guys. Meron akong kakilalang okidoki doc. Pwede nating makausap yun, mapacheck up natin ng kung kailangan mo ng medical attention. Pwede nasaan ka po ba ngayon sir? May kakilala akong doktor na pwede nating papuntahin dyan. Meron naman siyang service. At nag-go home service yung doktor na yan. Kapag tinawagan, it's just private doctor na one call away lang. Ayan. Ano po ba sir saan po ba kayo sir ngayon? Di mo sapat, masaya Ako din maya host or uuwi na bahay. Ayan. Ma'am Jeans, ayun. Ingat po kayo Ma'am Jeans. Salamat po ng marami host at sa lahat. Hope to see you again ma'am.
If you remember me, Sir Manueva, ako po yung todo tanong sa'yo sa LS ng friend ko na pina-end ko dahil out of topic. Ang iba na po ang yung mga iba na po ang yung mga katanungan namin. Kasi po Sir Host, makirot po siya kapag malamig ang panahon po, lalo kapag may bagyo po, sobrang kirot po. Kailan po ba Sir na aksidente yung mo? Alamin muna natin guys alamin muna natin. Ano po ba ang sanhin ng iyong pagka-disgrasya, Sir? Ano po ba yung sanhin ng pagka-disgrasya? Kailan ba na-disgrasya, Sir? Kailan pa na asang hospital po ba, Sir, ngayon yung asawa niya? Kasi kung gamot lang naman, kung baka may kakilala akong doktor guys, one call away lang. Pwede nating tawagan yon and pwede makahingi tayo ng tulong kahit gamot man lang. May sarili yan na pharmacy. Kung gamot din lang naman, ako na lang magbayad doon sa pharmacy na kakailanganin mong gamot. Kung basta patingnan natin sa totoong sa doktor. Ayan. Kung saan ba kayo ngayon, Sir? Ano po nangyayari, Sir Agustin Manueva, sa asawa niyo po? Ayan. Dito muna, BG pa uwi ako, Sir. Ayan. Sige po, Ma'am Jeans. Alam ko naman kasalanan ko. Pwede bang malaman namin na-disgrasya po kami, si Mrs. po ang nagrabe sa aksidente po. Nagkabali-bali po ang bones niyo po. Mula hita hanggang paa. Baka mula paa hanggang hita. Puro stainless na po. Saan po kayo, Sir, ngayon? Saan po kayo ngayon, Sir, na lugar? Nasaan po kayo ngayon, Sir? Kasi kung malapit lang din naman, papuntahan natin yung kakilala kong doktor. Pwede naman yun mag-drive. Para makita, Sir, yung kalagayan ng misis mo and lahat ng mga gamot na kung kakayanin ko. Halimbawa, isa-isang buwan na supply ng gamot ng asawa mo, so I will gonna provide also. Kung kakayanin ko lang, Sir, ha. Basta makita lang ng isang espesyalista. Sambales po kami, Sir and Ma'am. Ayan. Sa Sambales, ayan. Meron akong kumpare si mga Mendoza sa Sambales, nandyan, malapit lang yon. And then sa Bataan, ayan, meron akong kumpare. Huwag ka mag-alala, Sir. Saan po kayo? Nasa hospital po ba ng Sambales, Sir, ngayon? Meron akong kakilala dyan, mga Mendoza, ayan. Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Hindi naman po, Ma'am, noising group po tayo. Nasa Maynila naman yan. Nasa Maynila yung kakilala kong doktor. Huwag ka mag-alala, guys. Parang classmate ko kasi yon. Ngayon doktor na siya. Nasa Maynila siya. Huwag ka mag-alala, Sir. Nasa Sambales ba kayo ngayon, Sir? Nasa hospital ba? Saan bang hospital sa Sambales, Sir? Sambales. Ayan. 2019 po, Sir Host, mahigit 2 taon na po. Ayan. Pikit mata. Oo nga po, saan? Nasaan po kayo ngayon, Sir? Nasaan po talaga ngayon kayo? At night, I think of you. Saan nyo po, Sir, pina-stainless, Sir, para makuha ng pwede naman kunin kasi ng pwede naman mag-request ng record yung Although, doktor naman, Sir, ang titingin. Pwede naman mag-request ng record sa ospital na pinaglagakan ng inyong ng iyong misis. Inoperahan. Pwedeng papuntahin natin dyan, Sir. Ako na lang mag-provide ng gasolina ng doktor. At saka yung mga gamot na kakailanganin. Kung kakayanin ko lang, Sir, ha? Taga Sambales po kami, Sir. Saan nga po, Sir, sa Sambales, Sir? Ang laki ng Sambales. Meron akong kumpare dyan sa Sambales.
I must stick with you. Para naman sir, doktor na ipapuntahin natin. Ayaw mo ba nun sir? Para doktor ang magtingin sa asawa mo. Para kung ano man yung may mga ano pa man, may mga tawag dito, karagdagan pa man ng mga halimbawa may mga komplikasyon or kung para masuri ng doktor talaga. Ayaw mo ba yan sir? Sa'yo nang magtagal. Gusto kita. Time check tayo guys, it's 37 minutes past the hour of 7 o'clock. Ayan. Ako si Ring. Mega love shoutout naman dyan sa iyo. Ako si Ring. Thank you for giving me your background. Bakoy Palaboy TV, Nuising Ribot Makatol. Maraming salamat naman po dyan sa inyo for keeping us in your background. Nasa bahay na po kami sir host. Sir, saan po kayo sa sa Sambales sir? Yung eksakto sir na na lugar. And now we Kasi Kini ka pa rin ang baby ko. pwede kong tawagan niya yun sir si yung aking kumpare diyan, si Panyero. Ang tawag ko si Panyero. Si Panyero. Ayan, pwede kong tawagan sa Sambales yun ngayon sir, promise. speak. Papuntahin ko diyan sir para naman makita yung kalagayan niyo diyan. Gusto mo ba? Crazy tight. Para naman kung halimbawa mapahatidan natin ng kahit Punta nila mga 2 kilong bigas, gano'n. 3, ganyan. Pansamantala. Habang tawagan ko din yung kung gusto mo sir, doktor ang papuntahin natin dyan para matiknan yung misis mo. Ayaw mo ba yun? Oo. Ikaw yung paraiso, di ba? Kasi hindi kayo pwede mag-travel, yung doktor ang mag-travel. Uragon sa Batangas po ako ngayon, sabi ni Ma'am Adel Sulit. Bagay mo lang. Nasa Batangas ka na naman ngayon, ma'am. Wala ka na ngayon saan ba yun, ma'am? Sa Tondo. Jem Views, mega love shoutout naman po dyan kay Gusto ko lang gusto. Ma'am, Sir Jem Views. Host, nag-send ako sa Gcash ni Sir, sabi ni Sting Idora Vlogs. Buhay nang wala ka. Ma'am, Kahit ako po ang nag-aalaga po sa kanya po. Wala pong permanent na trabaho po kasi po wala pong mapag-iwanan po. Sir Agustin Manuevo, ang tanong ko sir, saan po kayo ngayon sa Sambales? Hindi po ako nagtatanong kung sino yung nag-aalaga. Ayaw mo bang mapatingnan natin sir sa doktor? And nga pala kay Ma'am Sting Idora Vlogs, nag-send daw sa'yo sa Gcash mo sir, Agustin Manuevo. Ayan. Ma'am Sting Idora Vlogs, pwede ba ako ma'am i-PM sa aking Facebook account ma'am? Ngayon na po ma'am. Ito mga aking konti lang yun Sir Agustin, sensya na po. Ma'am Sting Idora, pwede mo ba akong i-PM ma'am? Ngayon na po. Baka naman, ayan ang aking Facebook account. Ito guys, pwede mo akong i-PM Ma'am Sting Idora? Baka naman. Alamin muna natin yung sa'yo napadama. Sa Kasi sagutin mo muna ako sir, asan po kayo ngayon sa Sambales? Para pa isip ko, pamasahihan ko yung meron akong kumpare diyan. As in, ang aking inaanak, yung anak niya, ayan. Baby, Ma'am, malaking tulong na po para sa asawa ko po. Ang munting tulong niya po, ayan. Sabi ni Sir Agustin pari. Manuevo, ayan. Ipagdarasal pa. Sting Idora, maraming salamat po, ayan. Ayan, nakakuha tayo ng donation. ikaw na ikaw, maganda na talaga sa aking mata. Ikaw na Baka naman, kay ma'am, tawag dito. Ma'am Sting Idora, baka naman. Nakalimutan ko na pre, kung Miss na kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, ulit tayong magsasama. Nagkaroon na naman sa'yo, boy. Sting Idora, maraming salamat po, ayan. PM na lang ako sa iyo, Sir Ora. Sabi ni Baby Jeans Channel. Si Ma'am Sting Idora, pwede mo ba akong i-PM, ma'am? Sige na, ma'am. Baka naman, ito yung aking Facebook account. Ayan. Sir, at tawag dito si Sir Agustin Manuevo. Hindi mo pa sinasagot, sir, yung aking katanungan, sir. Saan po kayo ngayon sa Sambales, sir? Kasi, meron akong classmate na doktor na nasa Manila ngayon. Manila to Sambales is just 4 hours lang naman ang biyahe. Ano ba?
4 hours lang naman sir na biyahe yan. 3 hours lang naman siguro kapag ang nakatawag dito. Kung naka-private car ka. Mabilis lang naman yan sir. Para makita naman sir yung kalagayan ng misis mo. Ayaw mo ba yun? Masuri ng doktor. Darating ako sa labas mo kasi sabi. Tell me if you want me, baby boy. Sabihin mo, baga pwede ka na mapasakin yung gusto mo sa baby. Pauwi na Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby. Lika na. Di na ko galit, baby. Uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body. Na, na, na. Sino po may sakit? Sabi naman na Wising Reboot Makatul. Yung asawa po ni Sir Agustin Manuevo. Ayan. Maraming salamat guys sa tumulong sa atin. Sa mga nag-donate. Masinloc Sambales po sir. Ayan. Kunin ko nga. Masinloc Aking mata. Sambales. Parang binigbi ang kanyang Teka muna. Message ko muna yung aking kumpare. katitigan. Meron akong kumpare doon sa... Asa na ba yan? Kasi sa spaceship, isasakay kita. Parang tiningbi ang kanyang katawan. Ang sarap mong titigan. Rosas ka ba? Kasi sa Tanungin ko muna para mapahanap natin. Aking Panyero, alam mo ba ang Masinloc nagbigay ng kulay. Sambales? Simulan bagong ikaw lang ang lalaking lagi kong iniisip. Ganon. Sa pagtuloy Tapos sir, tawag dito ha? Masinloc Sambales po sir, hosta yan. Masinloc Sambales, ayan. Ma'am Sting Idora, maraming salamat po. Malaking tulong po para sa awas ko po. Ang munting tulong niyo po. God bless po. Ayan. Sabi ni Sir Agustin. Ayan. Huwag ka mag-alala sir, tawag dito. Kung may ipahatid ko na lang kung if in case makakuha tayo ng ng mga donors, donation, ayan. Para naman ibigay ko sa inyo. Ayan. chick na malupet ay katawan na parang gusto kong sumama sa kanya kahit na di ko kilala. dito tayo sa dilim, yung walang may kita. Buksan mo ng palihim, meron yung sorpresa. Huwag ka sana maanin, di ako pideya. Habang walang nakatingin, samantalahin natin ang gabi. Sa'yo lang naman nakaganto, nabuo yung durog na puso ko. Lahat binago mo, lahat ng sa'kin, baby. Neneng B, ako ang iyong boy pick up. Can I see you? Anong oras ba ang meet up? Uling ka ba? Kasi kanina sa'kin nagbabaga ka. Si spaceship, isasakay kita. Sir, Sir Agustin, taga Masinloc Sambales po kami, sir. Host, okay lang po sa amin ang munting tulong at alok nyo po. Maraming salamat. Ayan. Huwag ka mag-alala, sir. Tawag dito. Kapag ka nakausap po yung saan po kayo, sir, sa Masinloc mismo? Meron mang purok, sir. Yung kompletong address mo, sir. Baka naman, sir, para naman hindi na yung paghahanap ng bahay nyo is, tawag dito. Kasi minessage ko yung aking panyero doon. Panyero, alam mo ba ang Masinloc Sambales? And baka naman, sir, pwede mong malaman yung Kasi sa spaceship, isasakay kita. And si isinend sa akin ni Ma'am Sting Idora yung yung isinend niya sa iyo, sir. Rosas ka ba? Yung resibo nandito sa akin. Nag-send siya ng isang halaga, di ba? Masinloc wala bang sir, wala bang barangay name? Ang Masinloc Sambales ba is barangay yan, Masinloc Sambales. Kung saan kayo diyan sa Masinloc na yan? Meron ba mga street number, barangay number, ganoon, parang ganoon? Minamahal ko.
Huwag kang mag-alala sir kapag ka may nakuha akong mga donation kasi may mga nag-send sa atin ng mga donors, donation, ayan. Ipunin ko na lang tapos kapag ka naipon-ipon, kapag ka na-contact ko yung aking panyero, yung aking tawag dito, yung aking kumpare dyan, is ipadala ko na lang dyan sa inyo. Ipaabot ko na lang ng personal dyan sa inyo. Sir Uragon, host by for now, uuwi na yan, sabi ni Baby Channel. Uy, na guys, 47 minutes, 47 minutes past the hour of 7 o'clock. Mag 2 hours na rin pala ako. Pre, magsimula ka na, pre. Kala ko'y hanggang dulo, kaya't humiling ako kay Bathala. And I would like to thank all my super chatters, si Ma'am Ina Macri, si Ma'am Sting Idora, si Sir Eric's Vlog, si Ma'am Jenny Kimba, si Ma'am Simply Ann. Sino pa ba? I would like to thank you all guys. Pre, magsimula ka na, pre. Na pala tayo dati kasaya. Pagkatan mo siya, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na naman sa'yo. And I would like also to thank si Ma'am Sting Idora sa donors, di ba? May donation na nakuha tayo. Nagbigay ng halaga para kay Sir Agustin Manuevo, ayan, sa asawa niya kung may sakit, ayan. Sting Idora, maraming salamat po. Maraming salamat guys sa inyong lahat, ayan. Maya guys ng konti, ilipat ko kayo kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Magla-live streaming na po siya ngayon. Naka 2 hours na pala ako. Sir Uragon, PM po ako para kay Sir Agustin Manuevo po. Sige. Mama Riana Channel, i-PM mo muna po ako, Mama Riana Channel. Baka naman, sige na Mama Ri. I-PM ako ngayon, Mama Ri. Para kung gusto nyo guys mag-donate guys, okay lang naman ipadala natin ng buo in cash or pwede natin guys kasi papuntahin ko doon yung aking kumpare kila sir para naman malaman kung ayaw mo sir, gusto mo yung kakilala kong doktor, papuntahin natin para makita yung kalagayan talaga ng misis mo para ma-check upan na rin, and then para naman lahat ng mga gamot na i-provide na rin niya para kami na lang magbayad sa gamot kung gusto mo lang sir para hindi ka na mahirapan. Mama Ri, pwede mong i-PM ako ngayon? Sige na ma'am, Mama Ri. Habang hinihintay ko si Bakit ganito? Ikaw lang gusto, ngiti mo sapat, masaya na ako. Sir Uragon, PM po ako para kay Sir Agustin Manuevo po. Ayan. Mama Ri, PM mo muna ako ma'am. Nag-aabang ako sa labas ng bahay niyo. Ibulong mo nang dapat marinig ng iba. Ay magtagot makikita kanila. Maya guys ng konti, ilipat ko kayo kay Ma'am Jonas sa Lundaga. Naka 2 hours na rin ako. Susunod na lang, susunod na lang. Magpa-entry kayo dito guys, marami kayong mapapanalunan as in. Nagpasaya kakaiba, nagbago ng lahat-lahat. Salamat at natagpuan kita. Kanina pa kita tinitignan, kanina pa kasi ko nang gigigil dyan. Kanina pa ba kasi Sana po matulungan nyo. Sir Host, sa messenger na lang po namin, i-PM po ang complete details po na tinatanong nyo for privacy po. Ayan. Sige lang po, Sir, Sir Agustin Manuevo. Para naman mapapuntahan natin yan. Oo. parang naman sa'yo nga boy. Bakit ba nag-iisa kasama sa habang buhay? Pero kailangan muna maghinay-hinay. Alam ko naman kasalanan ko, sinabi ko. Basta sa akin
Anyways, maraming salamat po guys sa inyo ha. Sa mga nag-donate, ayan, maraming salamat po sa mga tumulong sa ating kaibigan na yung asawa niya is tawag dito. Merong kapansanan, ayan. Meron na meron na sakit. Ayan. Gusto, hindi mo sabay, masaya na ako. Bakit ganito? Ikaw lang gusto, dalhin kita sa paraiso. Pinintang pinipili, ikaw ang gusto ko, walang ibang pinili. Oh, gigandang pinipili, ikaw ang gusto ko, walang ibang pinili. Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw. Sir host, willing na willing po kami na ipakita ang kalagayan ng asawa ko po. Hindi po kami budol po. Oh. Opo sir, wala naman pong nagsabi ng bubudol. And ayoko rin po sir na hindi ko po sinasabi, I don't mean to say budol po kayo. Ang gusto ko lang sir is para naman tawag dito, para naman ma-check upan ng mabuti sir. Ayaw mo ba yun? Para ma-check upan. Para naman makita yung kalagayan, di ba? At least may makabisita. Ganun po. Ma'am Che, thank you naman dyan sa'yo, Ma'am Che. Ayan guys, eto, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Joanna sa Lundaga. Naka-live stream na po siya guys ngayon. Pwede kayong lumipat guys, ayan. And mag-end na rin ako guys. Pwede kayong lumipat dito guys. Sir Agustin, PM mo na lang ako sa aking Facebook ha. Hanapin ko na lang mamaya sa aking Lipat kayo dito guys in just a few minutes. Ayun, mag-end na rin ako. Maraming salamat guys sa inyong lahat. And ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And kita-kita ulit tayo guys bukas. Yung mga guys, ang aking mga super chatter, maraming salamat. Ma'am Adel, diba? Nasa Batangas ka pala ngayon, Ma'am Adel. Okay po, bye sir. Ma'am Adel, kita-kita tayo maya-maya uli doon sa live stream. Naka-BG lang. Tapos nag-ML. ML pa more. Ito nga, yung si Pogs nag-ML na naman yan. Tapos ayun, isa na naman nakaantay. Salamat Sir Uragon, sabi ni Ma'am Maria na channel. Opo. Ma'am Marie, maraming salamat naman po dyan sa iyo, Ma'am Marie. Ayan. Alam ko nag-donate din ata sa iyo, Sir Agustin Manuevo, si Ma'am Maria na channel. Maraming salamat naman po dyan kay Ma'am Maria na channel. At kay Ma'am Sting Idora. Ayan. ML is live. Oo nga po. Kita-kita tayo guys maya-maya. Ayan, naka-BG si Little Aura ko ma'am sa'yo. Hanggang ngayon naiwan yun doon sa computer sa kwarto ko. Yun yung naiwan doon. Alam ko yun. Ikaw yung naiwanan ko noon eh. Yung Little Aura ko at saka yung alam mo na kung sino, secret. Kasi pagkatapos ng ML ko, papatayin ko na lang yung monitor kasi may naka-playlist nga. Papatayin ko yung monitor. Ayun na. Naiwan yun sa'yo. Alam ko yun. Yung nasa likod mo mukhang uma-attack. Oo nga po, ma'am. Naka-atake yan eh. Si Pogs. Discipline Monchiadora, Tamsakdan host. Mega love shoutout din po dyan sa bago natin guys na kaibigan, si Discipline Monchiadora. Ma'am, kunin ko yung pangalan mo, ma'am. Discipline, D-Y-S-E-T-I-N-A-M-O-N-T-I-A Monchiadora. Ma'am, bigyan kita ng aking ma'am, Padamit host, bigyan kita ng moderator function, ma'am. Ma'am, I'm about to end na, ma'am Discipline Monchadora. Bukas, ma'am, ilagay kita, bukas kita, ma'am, i-promote, ma'am, para naman mapadikitan kita, ayan. And then, bigyan kita, ma'am, ng dikitan kita ng aking ninja account, ayan. Marami akong ninja account, dikitan kita, bigyan kita ng ng iyong ninja account. Ma, mega love shoutout naman dyan kay Joe Margel. Wala ba tayong shot ngayon, ma? Welcome back naman sa aking live streaming. Hindi ko pa pala naaayos yung account ni Ma. Hindi ko talaga mabuksan, ma. Ano bang nangyayari sa account mo, ma? Hindi ko mabuksan.
Guys, lipat kayo guys dito kay Ma'am Jonas sa Lundagan. Naka-live streaming na siya. Mag-dinner na rin kami. Nahintay ako. Hindi pa nagdi-dinner itong mga chikiting dito. Ayan. Kagadaig pa mag-asawa. Lipat kayo guys. Ako po ang inyong lingkod. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi. Ma'am, disipin mo siya, Dor. Bukas ko na lang ko ikaw balikan, Ma'am, ha? Balik ka dito, Ma'am, sa akin bukas. Alas 5:30 hanggang alas 8 ang aking live streaming. Pwede kayo guys lumipat kay Ma'am Jonas sa Lundaga. And maya-mayang alas 10 guys, lipat kayo kay Ma'am kay Ma'am Adel. Hindi ko naman binago yan, boss. Oo nga, hindi ko mabuksan, Kahapon ko pa tinatry. Hindi ko mabuksan. Bukas, linisin ko nga yung account na yan. Oo. Ako po ang inyong lingkod guys, Ura ko nag-iwan sa inyo ng isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. And maraming salamat po guys sa inyong lahat. Kita-kita tayo ulit bukas, alas 5:30 hanggang alas 8 ng gabi. Ayan. Maraming salamat po sa mga tumulong sa asawa ko po. Maraming salamat po. Ayan. Ma'am Stingadora, maraming salamat po dyan. Ma'am Stingadora sa iyo. And the rest guys of my super chat. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po. I love you all guys. Sumali kasi kami boss sa tournament ng sugod. Sige. Ngayon ba? Salamat sa Bye guys, I love you all. PM mo na lang ako, I love you all. Isip ko at inaamin ko na nami-miss kita.